Marinduque, tila hugis puso na isla sa Pilipinas na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Luzon. Ang kabisera nito ay ang bayan ng Boac na ipinagdiriwang ang Bila-Bila Festival. Ginaganap ito tuwing Disyembre sa piyesta ng Boac at tuwing mahal na araw ay sikat naman dito ang Moriones Festival. Ang pinakamataas na bundok ng Marinduque ay ang bundok Malindig na isang potensyal na aktibong bulkan. Samahan niyo ko sa isang kwento na naging bahagi sa isla ng Marinduque. Bago natin ipagpatuloy ang kwento mga kabaryo, gusto ko sanang sabihin na kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ay pindutin lamang po ang subscription button. I-on na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga bidyong ilalagay natin dito. Nga pala mga kabaryo, ngayon na ang simula ng ating daily upload. Naway magustuhan ninyo ang kwentong ilalagay natin dito sa araw-araw. Muli, ako ang inyong lingkod, Kwentong Baryo. Yun lamang mga kabaryo, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay ng isang sarhento. Nangyari ito noong 1956 sa bayan ng Buena Vista, Marinduque. Nagmula ang kwentong ito sa isang kaibigan ayon sa kanya. Nagsalinlahi na ito sa kanilang angkan. May isang alagad ng batas na minsan isang panahon ay napag-uusapan. Siya si Guillermo Sanchez. Tawagin na lang natin siya bilang Gimo. Nasa edad 17 pa lamang si Gimo nang makakuha siya ng isang bagay na mula sa kalikasan. Ito ay ang mutya ng lupa. Sa tulong ng kanyang lolo na isa ring antingero, ay nakuha niya ito. Ang mutya ng lupa, ang taong may tangan nito, ay mapapasa kanya ang abilidad ng tagabulag, kabal sa bala at patalim, maging ang lakas at proteksyon sa masasamang elemento. Si Gimo ay panganay sa 3 magkakapatid. Bali, ang mga nakababatang kapatid nito ay puro babae. Medyo angat sa buhay ang pamilya ni Gimo. May-ari sila ng malaking palayan at niyogan. Sa panahong ito ay ganap na siyang isang pulis. Noong sumama pa siya sa kanyang lolo, nagkaroon siya ng karanasan sa pakikipaglaban sa mga aswang, elemento at kulam. Liwanagin ko lang mga kabaryo, pinas-forward niya sa kung saan naging pulis na itong si Gimo. Yun lamang po. Pero simula nung naging pulis siya, ay nakatutok na lamang siya sa mga masasamang loob. Medyo napabayaan na nga niya ang mutya dahil hindi niya na ito ginagamit noong nabubuhay pa ang kanyang lolo. Mariing bilin nito na huwag niyang ihiwalay sa katawan ang mutya. Ngunit hindi nakinig si Gimo. Masyadong naging kumpiyansa itong si Gimo sa kanyang sarili. Isang umaga, isinama niya ang kanyang mga kapatid sa bayan upang bilhan ng mga bagong damit. Mahal na mahal niya ang kanyang mga kapatid. Araw ng pahinga sa trabaho at bagong sahod pa. Kaya naman ipinasyal niya ang kanyang mga kapatid. Habang masayang namimili ng mga damit sa may palengke, may nangyaring isang nakawan.
Isang matanda ang inagawan ng supot na may lamang salapi. Bilang alagad ng batas, gagampanan ni Gimo ang kanyang tungkulin. Tumatakbong papalapit na sa kanyang direksyon ang naturang kawatan. Balak niya itong harangin upang hulihin. Sa hindi inaasahan ay nadaig siya sa lakas ng lalaki. Natumba itong si Gimo. Huminto ang lalaki saka bumunot ng baril. Agad naman lumapit ang mga kapatid ni Gimo sa kanya. 2 putok ang umalingaw-ngaw. Tila bumagal ang takbo ng lahat nang makita ni Gimo na ang 2 putok ay doon tumama sa 2 niyang kapatid. Sumigaw na lamang itong si Gimo. Mismong sa katawan niya bumagsak ang 2. Pagsipat niya sa lalaki ay nasa malayo na ito at patuloy na tumatakbo. "Saklolo, tulungan mo kami." Mga salitang paulit-ulit na isinisigaw ni Gimo habang yakap ang mga kapatid na wala ng buhay. Isinaksak sa isipan niya na bangungot lang ang nangyari. Maraming dugo ang dumaloy, pulang likido na nasa kanyang mga kamay. Magkahalong galit at lungkot, maging ang awa at pagsisisi ang nararamdaman ni Gimo sa mga sandaling iyon. Nawala na sa sarili si Gimo habang binubuhat siya ng mga tao patayo. Nakatitig lamang siya sa mga kapatid. Nais niya itong yakapin ngunit hindi niya nakayanan ang mga pumipigil sa kanya. Dumating na ang 2 kabaong sa kanilang tahanan habang si Gimo ay tulala pa rin. Walang emosyon na makikita sa pagmumuka. Ilang gabi na rin kasi na pinaglalamayan ang 2. Samantala, hindi pa rin nahuhuli ang may gawa ng pamamaril. Hinala ng kapulisan ay taga-ibang bayan, iyon na dumayo lamang sa kanilang baryo. Sa araw ng libing, nagpaiwan si Gimo. Doon niya ibinuhos ang ilang araw na pananahimik sa puntod ng mga kapatid. Napakabigat naman sa damdamin ng kanyang mga magulang na marinig ang sigaw at paghihinagpis ni Gimo. Doon hinayaan na lang muna nila ito. "Isinusumpa ko sa puntod ng mga kapatid ko. Ako ang magiging impyerno ng mga demonyo dito sa lupa." Mariing banggit ni Gimo. Sa muling pagbabalik trabaho ni Gimo ay isinuot na niya bilang kwintas ang mutya. Agad nitong tiningnan ng talaan ng mga masasamang loob na malayang gumagala sa lupa. Tumatak sa utak ni Gimo ang nagngangalang Octavio. Pinatay ni Octavio ang pinsan dahil sa agawan ng lupa. Matapos ang oras ng trabaho, ay umalis agad itong si Gimo. Hindi tulad ng dati, nakikipagkwentuhan pa ito sa mga kasama. Inintindi na lamang ng mga ito ang pagbabago sa ugali ni Gimo. Ang hindi nila alam ay gabi-gabi kung magmanman si Gimo sa mga bahay ni Octavio. Hindi kasi ito mahuli dahil sa kawalan ng ebidensya. Hanggang isang gabi, habang nagkakasiyahan ang pamilya ni Octavio, lumabas ito upang umihi. Nakahiwalay ang banyo sa bahay, kaya ilang metro pa ang hahakbangin.
Eksaktong paglabas ni Octavio ay sinalubong agad ito ni Gimo ng saksak sa leeg. Hindi makatayo ng maayos ang lalaki habang pilit tinatakpan ang dugong sumisirit mula sa leeg nito. Pinilit man itong sumigaw ay wala na halos boses ang mailabas. Habang nag-aagaw buhay na ito, pasimpleng hinila ito ni Gimo sa kakahuyan. Ibinitin niya ng patiwarik at iniwan. Pinalasap ni Gimo ang unti-unting kamatayan. Kinabukasan, tanging hiyaw at iyak na lamang ang nagawa ng mag-anak ni Octavio. Nang kumalat na ang balita tungkol sa nangyari kay Octavio, ay nagpunta si Gimo sa puntod ng mga kapatid at nag-alay ito ng bulaklak na nakasilid sa maliit na garapon. Samantala, sa presinto, nakita ni Gimo ang dalawang kabaro na tumitingin sa talaan at narinig niyang nagwika ito ng, "Paano to? Patay na si Octavio. Ikesa na natin to." Sambit ng isang pulis. Ngumisi si Gimo matapos marinig ang pinag-uusapan. Bago ang uwi ni Gimo, ay nakita ito ng isang pulis na nakatitig sa talaan. Hindi na binigyan ng kahulugan ng pulis ang pagtitig ni Gimo doon. Hinintay lang ni Gimo na mailibing si Octavio. Muli ay umatake na naman si Gimo sa isang sospek na magnanakaw, si Crisostomo. Labas-pasok na lamang ito sa kulungan. Habang nakikipag-inuman ito, ay nakakubling nakamasid sa kanya si Gimo. Mahigit 2 oras din niya itong pinagtiyagaang hinintay. Nang pauwi na ang lasing na si Crisostomo, pasuray-suray na ito sa daan hanggang sa nabangga ito ng isang tao. Ang nakita nitong nakatayo sa dilim ay hindi niya ito makilala. "Oy, bakit ka ba umaharang dyan sa dinadaanan ko? Tabi!" Matapang nasambit ng lasing. Kinumpas ang kanang kamay at pinapaalis ang nakatayo. Nang biglang tinaga ang kamay at naputol. Hindi makapagsalita ang lasing dahil sa gulat. Ilang saglit pa ay ang kaliwang kamay naman ang naputol. Doon na nagsisigaw itong si Crisostomo. At habang tumatakbo, ay sinundan ito ni Gimo at inundayan ng saksak sa likod. Bumagsak ang lasing at doon pinagtataga ni Gimo hanggang sa hindi na may tsura ang katawan nito. Isang panibagong bulaklak na naman na nasa garapon ang inilapag ni Gimo sa puntod. Isa lamang sina Octavio at Crisostomo ang pinatay ni Gimo. Sa maniwala kayo o sa hindi, lahat ng nasa talaan ay sunod-sunod ang pagkamatay. Nasa 14 ang mga ito. Ilang buwan na rin ang nakalipas ay ganoon pa rin itong si Gimo. Nag-aalala na ang kanyang mga magulang. "Anak, kamusta ang trabaho mo? Ayos lang ba?" Malumanay na tanong mula sa kanyang ina. "Ayos lang naman, Nay," tugon ni Gimo. Hindi pa rin ba nahuhuli ang sinasabing pumapatay? Muling tanong ng kanyang ina. "Walang makakahuli kahit kailan.
Sambit ni Gimo. Tumayo na ito at lumabas ng bahay. Nakadama naman ng pangamba ang ina nito. Alam mo, Alfredo, nag-iisip na ako sa anak natin. Tugon ng kanyang ina sa kanyang ama. Nako, hayaan mo na siya. Sobrang sakit ang mawala ng mahal sa buhay. Lalo pat sanggang dikit ang magkakapatid. Tugon ng kanyang ama. May isang operasyon pa na gagawin. Ayon sa hepe, kumpirmadong ilegal na nagbebenta ng armas ang kilalang negosyante na itago natin sa pangalang Ruben Salazar. May iilang tauhan ito na nagtatrabaho sa koprahan, ngunit pinag-iingat ng hepe ang mga nasasakupan nito. Malaking posibilidad na marunong ito gumamit ng barik. Sumapit ang gabi ng operasyon. Nasa 12 pulis ang sasalakay. Isa na doon, si Gimo. Nang nakaposisyon na sila, ay agad pinasok ang lugar. Noong una ay tahimik ito na tila walang katao-tao. Bali, ang bahay kasi ay katabi na mismo ng koprahan at napapalibutan ito ng mataas na bakod. Maingat na pumasok ang buong kapulisan hanggang sa may biglang nagpaputok. Mula sa di matukoy na lokasyon, nagsipulasan ang mga pulis, ngunit 2 agad ang nalagas sa grupong ito. Dumaan ang katahimikan. Nang masipat nila ang mga anino ng kalaban, inabangan nila agad at paglabas ng iilang tauhan ay pinaputukan nila agad. Hanggang sa malipol na nila ang nakaligtas. Subalit wala doon si Ruben. Kaya agad nagtungo si Gimo sa likuran ng bahay. Nakita siya ng kasamahang nagngangalang Jess at agad itong sumunod. Akmang papasok na ng pinto sa likuran itong si Gimo. Sinalubong ito ng mga putok mula kay Ruben. Kitang-kita ni Jess ang pagbagsak ni Gimo. Kaya agad pinaputukan ni Jess si Ruben at tuluyang bumulagta. Lalapitan na sana niya si Gimo, ngunit bigla itong bumangon at tumayo. Nanlaki ang mga mata ni Jess dahil tinatayang humigit kumulang nasa 10 bala ang tumama sa kanyang kasama. Parang Gimo? Gulat na tanong ni Jess. Jess, sambit ni Gimo na aligaga ang itsura. Si Jess ay marami nang naririnig na kwento tungkol sa mga mutya at ang mga kakaibang kakayahan nito. Namutawi agad sa isip ni Jess na ang kasamang si Gimo ay merong tangan. Pare, dito ka lang. Hindi pwedeng may makaalam nito. Agad binalikan ni Jess ang mga kasamahan at nagsabing kunin ang bangkay ni Ruben. Pero may nakatakas kaya susundan niya si Gimo. Nagkunwaring may hinahabol pa sila at nang makalayo. Pare, hindi nila pwedeng makita na butas-butas ang uniforme mo. Pumunta tayo sa inyo at magbihis ka. Mungkahi ni Jess. Agad namang sumang-ayon si Gimo sa plano at nang makarating na sa bahay ay pinaghintay niya itong si Jess sa labas na nakatayo sa dilim. Nasipat ni Jess na ang mga tao pa sa sala, ngunit nagtaka siya dahil nang pumasok si Gimo ay hindi man lang nakita nito mula sa nakabukas na bintana.
Kahit anong senyales na pumasok ito ng bahay ay wala talaga. Makalipas ang ilang minuto, biglang sumulpot sa likuran niya itong si Gimo at nagyayang aalis na. Hindi na lamang umimik si Jess kahit nagtataka na ito ng sobra-sobra. Kinaumagahan, napatitig na lamang si Jess kay Gimo. Nang masipat ito ni Gimo ay napagtanto niya na kailangan niyang kausapin ang kasama. Paring Jess, salamat sa ginawa mo kagabi. Sana sa atin na lang yon. Wika dito ni Gimo. Oo naman pare, makakaasa ka. Pero ano bang tangan mo? Akala ko kasi puro kwentong bayan lang ang mga ganoon. Mungkahi ni Jess kay Gimo. Wala nang mapagpipilian pa si Gimo kundi ang ilahad sa kaibigan ang tanga nito. At ang kinagulat pa ni Jess ay nang aminin ni Gimo na siya lahat ang pumaslang sa mga 14 na nakatala sa listahan. Napalunok na lamang ng laway itong si Jess at nangakong walang makakaalam. Sa isip ni Jess, kapag kumanta siya, baka siya ang isusunod ni Gimo. Simula noon ay naging mas malapit pa sa isa't isa ang dalawa. Lumipas pa ang ilang buwan ay naging magkapareha sila. Dahil mas nauna itong si Jess sa pagkapulis, kailangan baguhan ang ipapareha sa kanya. Natuwa naman si Jess pero may halong pangamba. Inakbayan naman siya ni Gimo at bumulong ng, "Huwag kang mag-alala pare. Kahit anong mangyari, poprotektahan kita." Gumaan naman agad ang pakiramdam ni Jess matapos marinig iyon. Sa isang baryo na bahagi ng Buena Vista ay may natagpo ang babaeng buntis. Patay at wakwak ang tiyan. Nakilala ito ng mga tao dahil kapitbahay lang nila ito. Labis-labis naman ang pag-iyak ng asawa nito sa sinapit ng kanyang asawa. Sila Jess ang naatasan na mag-imbestiga sa pangyayari. Paring Gimo, tao ba o hayop ang may gawa nun? Grabe, nakakapangilyabot ang nangyari. Baliw na ang gumawa nun sa babae at kita mo naman, buntis pa. Wika ni Jess. Parehong tao at hayop ang may gawa nun pare. Humanda ka. Tutugisin natin ang demonyong iyon. Tugon dito ni Gimo. Demonyo? Pare, anong ibig mong sabihin? Pagtataka ni Jess. Aswang ang may gawa niyan. Sambit ni Gimo dito. Aswang? Pare, totoo bang mga aswang? Tanong ni Jess. Naniniwala ka ba sa tangan ko? Abay, oo naman pre. Kitang-kita ako eh. Pwes, dapat ka nang maniwala na totoo ang mga aswang. Tugon dito ni Gimo. Ilang gabi rin na nagmanman ang dalawa sa baryong iyon. Kaya naman, nagwika si Gimo na babalik na lamang sila kapag kabilugan na ng buwan. Gayonpaman, sumapit na ang kabilugan ng buwan. Bago sila sumampa sa kani-kanilang kabayo, ay may ibinigay si Gimo kay Jess. Pare, eto, buntot ng pagi. Mabisang pangtaboy ito ng mga aswang. 10 beses ang sakit na dulot yan kapag natamaan mo ang aswang. At ito pa, kunin mo tong asin
Napapaso naman sila dito. Tumango naman si Jess at tinanggap ang mga ibinigay ni Gimo. Isa pa pare, walang silbi ang baril mo sa kanila. Dagdag pa ni Gimo. Itinali nila ang mga kabayo sa iisang puno. Bago sila lumakad ay nakitang inusalan ni Gimo ang mga kabayo. Pare, wala ba talagang epektong baril sa kanila? Mausisang tanong ni Jess. Meron naman pero halos wala. Para mo lang tinulak sila kapag natamaan yan. Tugon ni Gimo. Wala palang silbi to eh. Pilak na bala ang kailangan. Sambit ni Gimo. Pilak? Wala naman tayo nun eh. Tugon ng kasama. Sumapit na ang 11:00 ng gabi habang si Jess ay nakatulog na sa ugat ng malaking puno. Nag-usal na si Gimo ng pamproteksyon sa kasama. Maya-maya pa ay nag-iba na ang ihip ng hangin. Nakaramdam na ng bigat na presensya itong si Gimo. Ang huling pakiramdam na ganito ay noong hindi pa siya pulis. Kaya naging maingat si Gimo, lalo pat may kasama siya. Hanggang sa nakarinig na siya ng mga bagwis ng malaking pakpak. Dumaan sa ibabaw ng puno ang isang hindi niya matukoy na nilalang. Unang beses makakita nito ni Gimo. Dahil sa panahon nila ng kanyang lolo ay purong aswang lakat o aswang lupa ang nakakasagupa nila. Jess, parang Jess. Mahinang sambit ni Gimo. Oh, bakit ba? Agad tinakpan ni Gimo ang bibig ni Jess. Pare, nandito na siya. Huwag kang maingay. Wika ni Gimo. Nang sabihin ni Gimo na isang manananggal ang nananalasa sa baryo, ay agad nawala ang antok ni Jess. Lalo pa nung makita ni Jess ang animoy malaking paniki na umiikot sa kanilang kinaroroonan. Pare, yung buntot ng pagi, ihanda mo. Tsaka ang baril, kahit papaano makakatulong din yan. Wika dito ni Gimo. Akala ko ba walang silbi to? Tanong nito. May silbi na yan ngayon. Tugon ni Gimo. Nagwika pa si Gimo na aalalay lang si Jess sa gagawin nito. Kitang-kita ni Jess ang napakabilis na pag-akyat ni Gimo sa puno. Batid nito na aatakihin niya ang aswang mula sa itaas. Samantala, pababa ng pababa pa ang lipad ng aswang. Malamang nakaamoy na ito ng isang tao. Nang bahagyang lumagpas na ito sa kinaroroonan ni Gimo, ay tumalon siya at biglang inundayan ng saksak ang aswang sa likuran. Umangil ito at naging paikot-ikot na ang direksyon. Dahil pilit nitong iniaabot ang nakatarak na itak habang nakasabit si Gimo. Nang bumagsak na sila sa lupa, ay nagpagulong itong si Gimo. Susunggaban na sana nito ang pulis, ngunit sinalubong naman ito ni Jess ng palo gamit ang pinatigas na buntot ng pagi. Parang nagwawalang baka si Jess sa walang humpay na pinagpapalo ang nilalang. Tumistansya ng ilang metro ang aswang at sumugod kay Jess. Agad naman itong pinutukan ang aswang. Ubos na ang 6 na bala nito. Buhay pa ang aswang.
Ngunit naghihingalo na ito. Nagmadaling kumuha ng tuyot na dahon ng saging sigimo, pati iilang tangkay ng kahoy sa paligid. Sinilaban nila ang aswang at umangil ito ng napakalakas hanggang sa tuluyang nasunog. "Paring Jess, nadali mo na ang aswang ah." Natatawang wika ni Gimo. "Paring Gimo, kung alam mo lang ang nararamdaman kong takot. Napakapangit palang itsura ng aswang. Hindi yata ako makakatulog nito." Sambulat ni Jess at napatawa na lang itong si Gimo. Sa kabila ng naranasan, kahit papaano, ay muling tumawa si Gimo. Nang pauwi na sila ay sinamahan pa nito ang kanyang kaibigan. "Pare, salamat at inihatid mo pa ako." "Ayos lang yan, paring Jess. Siya nga, paring Gimo. Pwede bang akin na lang itong buntot ng pagi?" "Oo naman. Para sa'yo talaga yan." "O sige, mauna na ako." Isang umaga, nakatanggap ng sumbong ang presinto. Noong gabi ay may mga armadong kalalakihan ang nangotong at nangwasak ng mga paninda sa isang tindahan sa bayan. Hinala nila na mga rebelde iyon. Nang marinig ito ni Gimo, ay nagpresenta siya na imbestigahan ang pangyayari. Kinagabihan, sa mismong araw na iyon, ay rumuronda na sila Jess sa lugar. Upang hindi mahalata ay nakasibilyan lang sila ng suot. Makalipas ang ilang gabi, natsyempohan din nila ang mga rebelde. Lakas loob ang mga ito na gumala sa kalye. Bitbit pa ang mga armas habang sila Gimo ay nasa isang tindahan nagkakape. Kitang-kita nila ang pangungotong at paninira ng iilang rebelde. "Paring Gimo, kikilos na ba tayo?" Sambit dito ni Jess. "Ako nang bahala sa kanila, pare. Tatapusin ko lang ang kape ko. Dito ka lang ah." Tugon ni Gimo kay Jess. Nasa 3 tindahan na ang ginugulo ng mga rebelde. Makalipas pa ang ilang minuto, ay pasimpleng naglakad si Gimo. At isa-isang pinagbabaril sa ulo ang mga rebelde. Sa bilis ng pangyayari, parang tumigil ang lahat. Ilang saglit pa, nag-umpisa ng magtakbuhan ang mga tao palayo. May hiyawan at umiiyak. Kinabukasan, sinabon ng matindi si Gimo ng kanilang hepe. Walang ibang sagot si Gimo kundi ang, "Sir, ang mga ganong uri ng nilalang ay hindi na dapat pinapatagal." Wika nito sa kanilang hepe. "At sino ka sa tingin mo, Sanchez? Nilalagay mo sa kamay mo ang batas. Tayo ay nagpapatupad ng batas sa lahat ng patas." Sambit ng hepe. "Bakit, sir? Kailan ba naging patas ang mga kriminal?" Sagot dito ni Gimo. "Ano sa tingin mo ang pinagkaiba mo sa kanila? Isang krimen ang ginawa mo. May tamang proseso para dyan." Sambit pa ng hepe. "Ginampanan ko lang ang isang bagay para sa mga biktima. Ang gumante. Makinig ka sa akin, sir. Kahit ano pa ang sabihin mo, kahit ipakulong mo pa ako, gaganti at gaganti ako." Matapang na wika ni Gimo. Sa mga panahong iyon, ay hindi pa ganoon katibay ang batas
sa mga pulis na nilalagay sa kamay ang panghuhusga sa kriminal. Kumalat ang balita sa halos lahat ng kabayanan sa Marinduque. Naging bukang bibig ang birador ng Buenavista. Samantala, sa bahay ng mga Sanchez. Anak, ano tong sinasabing birador ka daw ng bayan natin? Bakit mo ba kasi ginawa yun sa mga rebelde? Sana hinuli mo na lang sila. Wika ng ina ni Gimo sa kanya. Nay, hindi mo alam ang nararamdaman ko. Noong sa harapan ko mismo pinagbabaril ang mga kapatid ko. Tugon dito ni Gimo. Ngayon alam ko na kung bakit ka nagkaaganyan, anak. Hindi mo kailangan na ilagay sa mga kamay mo ang batas. Pakiusap ng kanyang ina. Sa bawat kriminal na napapatay ko, hindi iyon sapat. Dahil hanggang sa ngayon, malaya pa rin ang pumatay sa mga kapatid ko. Sambit dito ni Gibo. Napayuko na lamang ang ina at tuluyang napaluha. Hiniling na lang nito sa Panginoon na patawarin ang kanyang anak. Isang gabi, nagkayayaan ng inuman sina Jess at Gimo. Habang masayang nagiinuman, ay may 3 kalalakihan ang pumasok. At agad, tinutukan ng baril sa ulo sina Gimo, habang ang isa ay pinalabas ang lahat. Ito pala ang sinasabing birador ng Buenavista. Mas mabilis ka ba kaysa sa bala ko? Sambulat ng isang lalaki. Sa oras na iputok mo yan, magsisisi ka. Tugon dito ni Gimo. Totoo nga ang sabi nila. Malakas daw talaga ang loob mo. Wika pa ng lalaki. Hanggang sa isang putok ang nagpatahimik ng lahat. Agad nagpulasan ang mga tao sa paligid. Nanlaki na lamang ang mga mata ni Jess nang makitang bumulagta sa sahig si Gimo. Hinila nila si Jess upang sa labas tirahin. Subalit, nag-utos ang isang lalaki sa kasama na siguraduhing patay na ang pulis. Nang lumingon ito ay laking gulat niya dahil wala na doon ang katawan ni Gimo. Teka, nasa na yon? Pagkagulat ng armado. Mula sa labas ng tindahan ay biglang sumulpot sa harapan nila si Gimo. Agad sa pulsa noo ang 2 lalaki at bago pa lang makaharap ang isa pa ay nakatutok na ang baril ni Gimo sa likuran ng ulo nito. Nagmamakaawa ang lalaki na wag siyang patayin. Subalit, isang putok pa ang umalingaw-ngaw. Bulagta ang armado. Alang-alang sa kahilingan ng ina, ay itinigil na ni Gimo ang kanyang gawain. Sa bawat nababalitaan ng ina, ay labis itong nagdadamdam. Nagkasakit na rin ito dahil alos araw-araw na lang itong nangangamba sa buhay ng anak. Lingid kasi sa kanilang kaalaman ang angking tangan ni Gimo. Gayunpaman, makalipas ang ilang taon, ay naging sarhento na si Gimo. Lahat kasi ng kasong hawak niya ay natatapos ng naaayon sa batas, habang si Jess ay nagretiro na at tuluyang nag-asawa. Nais ni Jess ang tahimik na buhay para sa kanyang pamilya. Pero naging mata at tenga siya ni Gimo. Ngunit ang maayos at tahimik na buhay ni Gimo
ay biglang mag-iiba dahil sa isang pangyayari. Bilang nagmamay-ari ng malaking sakahan, naging normal na ang kalakaran ng iba't ibang tao tuwing gapasan. Ang iba ay nagmula pa sa ibang bayan. Lalo pat magaling magdala ng tao ang ama ni Gimo. Hindi ito marunong manlamang. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, may iilang rebelde na pala ang matagal nang nakikigapas sa kanilang sakahan. Mangyayari kasi, hindi na mabilang ng mga rebelde ang naitumba ni Gimo. Ayon sa mga nakasaksi, bandang 2:00 ng hapon, may dumating na grupo ng mga armado. Karamihan dito ay itak ang dala. Biglang pinasok ng mga ito ang pamamahay ng mga Sanchez at ilang saglit ay nagkagulo na sa loob. Lumabas ang mga kalalakihan na may dalang mga kagamitan mula sa bahay. Nang makaalis na ang mga ito, ay dali-daling pinuntahan ng mga kapitbahay ang lugar. Doon nga ay tumambad sa kanila ang mga magulang ni Gimo na wala ng buhay. At nang malaman ito ni Gimo, ay parang tumirik na kandila ang sarhento na parabang nanumbalik sa kanyang ulirat ang nangyari sa kanyang mga kapatid. Naglakad siya palabas ng presinto. Doon, sa labas ay nakita niya si Jess. Lumapit ito sa kanya at nagwika ng, "Paring Gimo, wag mong gawin ito. Tahimik na ang buhay mo. Idaan natin to sa tamang proseso." Pakiusap ni Jess. Tinapik lang siya sa balikat ni Jess at nagtungo na ito sa kanilang bahay. Napaluhod na lamang si Gimo habang tinitingnan ang karumal-dumal na sinapit ng kanyang mga magulang. Walang boses, pero umaapaw sa mga mata ni Gimo ang mga luha. May nakapagsabi kay Gimo na nakilala nito ang isa sa mga taong pumaslang sa kanyang mga magulang. Baguhan lang ito na nakikigapas at may 3 itong kasama. Taga-kabilang bayan ang mga ito. Matapos ang libing, nagkulong si Gimo sa kwarto. Makikita sa pagmumuka ang matinding galit habang hawak ang kwintas. Makalipas ang ilang araw, hindi na pumapasok sa trabaho si Gimo. Dumayo ito sa kabilang bayan at nagmanman sa mga taong itinuro na kasama sa pumaslang. Batid ni Gimo ang paghahanda ng bayan sa darating na kapiestahan. At sa araw mismo ng piyesta ay sumalakay si Gimo. Dumating siya sa bahay ng lalaki. Naroon din ang isang kasamahan nito. Maraming bisita, nagtatawanan, nagkakasiyahan, habang ang lalaki ay patawa-tawa pa habang tinatadtad ang letsyong baboy at ipinamahagi sa mga bisita. Marahang naglakad papalapit si Gimo sa dami ng tao ay walang nakapansin sa kanya. Nang malingat ang lalaki ay agad pinulot ni Gimo ang itak na ginamit nito sa pagtadtad ng lechon. Agad inundayan ng maraming saksak ang lalaki hanggang sa nagkagulo na. Pansin ni Gimo na tumakbo na ang isa pang lalaki, kaya hinabol niya ito at agad sinunggaban. Pumaibabaw siya sa lalaki at nagwika ng, "Nasaan ang iba pang kasamaan mo? Nasaan?" Nang maituro ng lalaki kung saan matatagpuan ang mga kasamahan, ay agad niya itong sinaksak sa dibdib
Napakaraming saksi sa sandaling iyon. Pasimpleng tumayo at naglakad palayo si Gimo at iniwan ang itak na nakatarak sa dibdib ng lalaki. Sa mismong araw ding iyon ay nagtungo sa sinasabing lugar itong si Gimo. Sa panahong kasing ito ay hindi pa nabuo ang isang organisasyon ng mga rebelde sa Pilipinas. Kumbaga, may nabubuong grupo ng mga rebelde sa iba't ibang bahagi ng bansa, pero hindi naman sila magkaugnay at karamihan sa mga ito ay nasa kapatagan lang, nakatira at malayang nakikihalubilo sa mga tao. Nagtinginan ang mga kalalakihan sa kabayong huminto sa tapat nila. At may bumabang lalaki. Nakilala nila agad ito na si Gimo. Agad nagpulasan ang mga ito at kumuha ng mga itak. Mabilis pumasok ng bakuran si Gimo. Isinangga niya ang kanyang kamay sa lalaking tumaga sa kanya. Nagulat ang lalaki dahil hindi man lang bumaon ang talim ng itak sa bisig ni Gimo. Inagaw ang itak at itinarak sa leeg ng kalaban. Nagkasunod-sunod ang mga pag-atake ng mga kalalakihan. Taga, saksak, palo. Ngunit hindi nito nagawang pigilan si Gimo. Bagkos ay pinagsusuntok lang ito ni Gimo. Sa bawat suntok nito ay ang pagkawasak sa buto ng tinatamaan. Tinatayang nasa 15 tauhan ang naroon, habang sa iisa na lamang ang natira. Na-corner niya ito sa isang kwarto. Lumuhod ang lalaki at nagmakaawa na upang patunayan na nagsisisi na siya, ay inilapag nito sa sahig ang kanyang itak. Pinulot ito ni Gimo at agarang tinaga sa gitnang ulo ang nakaluhod na lalaki. Umagos ang dugo sa buong muka at natumba. Doon umalis si Gimo na parang walang nangyari. At dahil dito, pinaghahanap na ng kapwa kapulisan ang sarhento. Sa taglay na sa bulag ni Gimo, ay madali lang niyang natatakasan ang mga pulis. Minsan isang gabi, sa bahay mismo ni Gimo, ay pinalibutan ito ng buong kapulisan. Nagising si Gimo. Nakita ng iilang pulis na papalabas ito ng bahay, kaya inabangan nila sa baba. Ngunit walang Gimo ang nagpakita. Laking pagtataka nila na sumakay na ito sa kabayo at nakatakas na. Sa panahong ito ay wala nang sinasanto si Gimo. Lahat ng nababalitaan niyang may ginawang kasalanan ay pinagpapatay niya. Ultimo ang mga nagpapalakad ng ilegal na pasugalan ay inubos rin niya. Nabalot na ng takot ang buong bayan ng Buenavista. Pero may mga mayayaman din na nagpapasalamat pa sa ginagawa ni Gimo. Mula Buenavista ay umabot na si Gimo sa iba pang bayan ng Marinduque. Sakay ng kanyang itim na kabayo ay nagmistulang berdugo itong si Gimo sa mga masasamang loob. Gabi-gabi kung saan man ito abutin ng dilim, si Gimo ay walang patid ang pagluha ng isang berador habang nakikisilong sa mga puno, abandonadong kubo at kahit sa talahiban. Ang nangyari sa kanyang pamilya ay pilit bumabalik sa puso at isipan niya. Tila ba nakakulong siya sa nakaraan at hindi alam kung papaano makakatakas. Samantala si Jess naman
ay madalas nagpupunta sa bahay ni Gimo. Umaasang mahahagilap ang kanyang kaibigan. Kitang-kita na rin na napabayaan na ang lugar, kaya nililinis na lang ito ni Jess. Pansin nito ang mga damit ni Gimo na nasa tokador at nababawasan at laging may naiiwang gamit sa damit. Alam ni Jess na bumabalik at bumabalik pa rin ang kaibigan, kaya siya na rin mismo ang naglalaba at nag-aayos ng mga damit ng sarhento. Minsan isang gabi ay nagpunta si Jess sa bahay ng kaibigan na may dalang alak. Uminom mag-isa si Jess at kinausap na lang ang sarili hanggang sa nakaidlip na ito. Bigla siyang naalimpungatan at may nasipat siyang tao na biglang tumalon mula sa beranda sa ikalawang palapag. Agad niya itong sinundan, ngunit imahe na lamang ng lalaking sumakay sa kabayo papalayo. Napailing na lang si Jess dahil alam niyang si Gimo iyon. Sa bayan ng Gasan ay natagpuan ni Jess ang lalaking pumaslang sa mga kapatid niya. Tandang-tanda pa nito ang pagmumukha ng demonyo na sumira sa buhay ng mga kapatid. Kapag sa araw kasi ay nakikihalubilo si Gimo sa mga tao. Paraan niya ito upang makakuha ng impormasyon sa mga nagaganap sa bayan. Taliwas naman ang pananamit nito kapag umaatake na siya. Sa palengke ng Gasan, sa di inaasahan ay nakita niya ang lalaki. Masaya itong nagbebenta ng mga karne sa lugar. Tila maganda na ang buhay. Samantalang si Gimo ay naging miserable at patuloy naghahanap ng ustisya. Kinagabihan, palihim na sinundan nito ang lalaki. Walang kamalay-malay ito na halos sumasabay lang sa kanya si Gimo sa paglalakad. Bagkus, napapalingon ito minsan ngunit nasa harap at ilang dangkal lang naman ang pagitan nila ni Gimo. Ganoon katindi ang taglay na sabulag ng sarhento. Isang umaga, habang nag-iigib ang lalaki sa balon, ay biglang sumulpot si Gimo. Nagkatitigan sila, tila namumukhaan ng lalaki si Gimo. Agad itong tumakbo ngunit isang suntok ang sumalubong dito at bumagsak sa lupa. Napaatras habang nasa lupa ang lalaki at nagwiwika ng, Gimo, patawarin mo ko. Di ko sinasadyang mabaril ang mga kapatid mo. Patawarin mo ko. Maawa ka. Pagsusumamo ng lalaki. Awa? Alam mo pala ang salitang yun. Ako kasi hindi. Tugon dito ni Gimo. Hinawakan niya sa buhok ang lalaki at kinaladkad patungo sa balon. Ipapalasap ko sa iyo ang mabuhay sa kadiliman. Pinutol niya ang dila ng lalaki at inuhulog niya ito sa balon. Tiniyak niya na hindi na ito makakapagsalita o makakasigaw at iniwan niyang nagkukumahog sa paglangoy ang lalaki sa malalim at madilim na balon. Naging matunog na sa buong Marinduque ang birador na si Gimo. Ang paglalarawan ng mga nakakakita ay nakasakay ito sa isang kabayo. Ang damit nito ay tila kasuotan ng isang mayaman na nagluluksa. May suot din itong sombrero na kulay itim at may dalang itak at latigo na gawa sa buntot ng pagi. Minsan isang gabi, habang papaalis na si Jess sa bahay ni Gimo, ay nagulat ito dahil bumulaga sa kanya si Gimo.
Napahawak na lamang ito sa dibdib. Diyos ko naman, Gimo. Aatakin ako sa puso ng dahil sa'yo. Mabuti naman at nakita na kita. Ngumiti lang si Gimo at nag-aya sa loob. Inilahad nito sa kaibigan ng mga ginawa niya at inamin niya rin kay Jess na pagod na siya sa pagtugis ng masasamang loob. Nabigyan niya na ng hustisya ang pagkamatay ng mga kapatid. Nais na netong magpahinga. Jess, kung ibig mong malaman kung ilan ang napatay ko, puntahan mo ang puntod ng pamilya ko. Wika ni Gimo. Bago lumisan si Gimo, ay ipinagkaloob niya sa kaibigan ang taglay nitong mutya ng lupa. Hanggang isang araw, masayang nakikipagkwentuhan si Jess sa mga pulis habang nagbebenta ito ng ulam at kakanin. Iyon na ang naging buhay ni Jess. Maliit man ang kinikita, sapat na iyon para sa tahimik at mapayapang buhay kasama ang pamilya. Nagpaalam na rin ito at lumakad na papalayo. Nang biglang nagkaroon ng ingay at nagtakbuhan ang mga tao. Si Birador, na si Gimo, nandito. Mga salitang narinig ni Jess. Nagmadaling bumalik si Jess at nakita niya si Gimo na may hawak na lalaki na nakaposisyon ng itak nito sa leeg. Animoy gigilitan na ni Gimo. Ginawa iyon ni Gimo nang nasa harapan mismo ng presinto. Balak pa sanang lapitan ni Jess ang kaibigan. Jess, tumabi ka dyan. Huwag kang lumapit. Sambit ng isang pulis. Lumingon si Gimo kay Jess at ngumiti. At nabasa nito sa mga labi ni Gimo ang salitang paalam. Habang nakatingin sa kanya, matapos nito ay ginilitan niya ng leeg ang lalaki at tumakbo siya patungo sa mga pulis at winawasiwas ang hawak na itak. Bago pa man makalapit si Gimo ay inundaya na siya ng putok. Tadtad ng bala si Gimo, napaluhod at nakatingala sa langit. Batid ni Jess ang mapayapang itsura ng kaibigan. Doon nga ay bumagsak si Gimo at tuluyang nawalan ng buhay. Nagboluntaryo si Jess na sa kanyang pamamahay na ibuburol si Gimo. Habang nakaburol ang kaibigan, ay nagpunta ito sa sementeryo at balak nitong ililibing si Gimo sa pinaglilibingan ng kapamilya. Nanlaki na lamang ang mga mata ni Jess dahil sa napakaraming garapon na may natutuyong bulaklak sa loob nito. Doon nga ay tumanda na si Jess, pero ang kwento ng kaibigan ay nananatiling buhay sa kanyang alaala. Ang masaya, malungkot, nakakapangilabot na buhay ni Sargento Guillermo Sanchez, ang birador ng Marinduque. Okay, so ayun lang mga kabaryo, no. Medyo hindi naman totally aswangan yung naging kwento ni Sargento Sanchez, no. Naging asin talagang birador siya. Pero doon naman sa unang part ng story niya, may kita naman natin na may inano silang aswang, no, na hindi lang talaga detalyado kasi nilalang lang yung sinabi. Pero para sa akin, ang ganda ng buong kwento. Yun nga lang, alam nyo kung bakit nakakalungkot. Kasi merong namatay. Diba? Hindi lang basta, hindi naman porket bida. Isipin mo, nag-umpisa ang lahat sa kapatid ni Gimo. Pulis siya. Siyempre gusto niya lang gawin talaga yung nararapat nung hinarang niya yung magnanakaw, di ba? Pero ang ending nung araw na yon, nadali pa yung kapatid niya, yung utol niyan dalawa. Pero okay na, di ba? So
tumagal ng ilang taon, okay na. Hanggang sa, yun nga, gapasan. Mga rebelde na naman. Tapos, naging matunog yung pangalan niya na Birador. Siyempre, yun na. Doon na nag-start nung pinatay na yung magulang niya. Isipin nyo, nawalan ka na ng kapatid, 2. Tapos, pati yung mga magulang mo, yung airpat tsaka airmatch niya, di ba? Hindi ko lang alam kung anong nararamdaman nito ni Gimo, no? Kung nabubuhay pa to ngayon. Siguro, talagang ayaw niya na. Kasi nga, biruin mo siya. Mismo siya na ang nagpaiwatig kay Jess na hanggang dito na lang. So, yun. So, Jess, alam ko si Jess nagpadala nito eh. Siguro nasa kanya pa ngayon yung mutya ng lupa, no? Medyo curious ako rito. Pero base nga sa kwento sa inilahad ni Jess, mataas na sa bulag sa kabal at protection na rin, di ba? So, yun lang naman ang tanga ni Sargento Sanchez, no? Mula sa kanyang lolo. Pero para sa akin, okay pa rin kahit ano naman yan eh. Kahit San Benito nga lang, malaking bagay na yan, di ba? So, ayun, yun lang. Ang pinaka-komento ko rito, nakakalungkot kasi namatay yung buong pamilya, pati yung bida natin. So, yun. Yun lamang muna, kabaryo. Tapos, nga pala, kung napakinggan nyo na yung Jerry saka Dodoy na nagkonekta sila, di ba? Ewan ko lang pero nagpaiwatig kasi yung nagpadala ng sulat na parang may kasunod pa na storya. So, nasa inyo na lang kung gusto nyo. Pwedeng malalaman ko yan siguro kung tingnan natin kundi bukas, sunod bukas. Kasi araw-araw na tayo may upload ngayon, kabaryo. Diba? Bilang pasasalamat ko sa inyo yan. No? Para araw-araw kayong may mapakinggan. So, sa ngayon, yung nag-comment sa latest upload natin, okay lang yon. Yung shoutout ko, bali sa next upload na natin para naiipon, di ba? Mas maganda. Lahat mababasa natin. At yun lang muna sa ngayon, mga kabaryo. Alam nyo naman, maraming salamat sa palagi ninyong pakikinig sa channel natin, no? May mga mangilan-ngilan na basher, pero okay lang. At least, nalalaman natin yung dapat nating i-enhance. Diba? So, yun lang muna talaga. At muli, ako po ang inyong kwentong kabaryo. Yun, so, mag-iingat palagi at palagiang mag-comment sa mga upload natin, no? Para malaman natin kung sino talaga yung mga solid subscriber, no? Yun lang at maraming salamat hanggang sa susunod na kwento.